So mga peace, papakita ko sa inyo step by step kung paano magdiretso ng kawayan. Pasayan, parang Asian peace, parang ahas, diba? Ngayon, ang week off, umpisa natin sa dulo. Tayo na bender. Okay, mga bis, iinitan natin. Kailangan ang pag-init, mga bis. Kailangan mabilis ang galaw. Huwag mag-i-steady sa isang lugar lang. Okay, iinitan natin. Yung lulo muna ay nagsisang ko, mga bis. Ngayon, pwede nyo nang basahin pala ito ng tubig, mga pis. Yan. Para madali siyang matuyo. Kasi pag yung ginabad nyo yung talagang kusa siyang lalamig, may epekto sa kawayan nyo, mga pis. May epekto. Ngayon, ito na, dito na. Ako ang gagawin ko, didiretsuhin ko muna lahat yan. Sabay, babasahin ko ng tubig talaga lahat. Talagang halos babad sa tubig hanggang sa matuyo. Yan. Kailangan mabilis. Huwag nyo itigil sa isang lugar lang. Kasi baka masunog. Doon yung rurupok. Mabis. Ngayon, kung nasa nyo yung liko, kanyari ito yung umbok. Igogunan nyo sa mismong vendor. Yan. Kita nyo yan, liko yan, mga pis. Liko yan. Yan, liko yan, Para siyang pagento, Para siyang pabi. Ngayon, ito yung sa baba. Medyo mga ilang segundo lang, mga pis. Pwede nyo naman pabalik-balikin kapag hindi bumigay sa pagkadiretso. Yan, tulad yan. Ngayon, ang tip ko sa inyo, mga pis, ito, tandaan nyo, huwag kayo magdediretso ng green pa yung balat. O, ibig sabihin parang sariwa pa. Diba? Sariwa pa. Diba? Ngayon, ito yung kanina, diba? Ngayon, dito naman.
Ito yung liko, ayan o. Oh. Yung liko, di ba mga fish? Yan ang iinitan. Ang pag-init, hindi yung kundun lang siya. Kundun lang siya liko. Ang kailangan, siguro mga, yan, dadangkalin nyo, isang dangkal, gano'n. Kailangan buo yun para yung fiber niya na-stretch din. Hindi yung dun lang. Kasi baka, yung pagsisimula lang, bali. Alalay sa paghigpit kasi pag napasobra mga pis normal na nababali. Yun, maradyo siya mga pis. O, napansin nyo ngayon, diba, 1, ito yung kanina, 2, tapos yung huli kong ano, ito. Ngayon, ito naman susunod. Ayun, naliko ang mga piso. Pansin nyo, liko. Yan, yan naman dadalihin natin. Ngayon, ang pag-bend, inet natin yan. Pag-binend, sa gitna mga piso. Sa gitna. Kailangan basahin na. Ngayon, ang gusto ko kasi, isang basahan na. Isang basahan na. Medyo mabilis naman ako magdiretso. Dati kasi talagang matagal din. Ngayon, nakukuha-kuha na natin ang sikreto, technique. Kaya medyo nabibilis na. Ngayon, ako siguro sa isang oras, pag hindi ko, nakakaapat ako. Higit pa. Nakakapat na kawayan ito. Meron akong na-diretso na. Ayan. Ito na yung na-diretso ko mga pis. Hindi pa final to mga fish. Meron pang ano yan, pag yung final na dito. Nakayos na, dediretsuhin ko pa rin yung mga fish. Yan. Ito naka-apat na ako mga fish. Hindi pa perfecto ano yan. Diretso. Ngayon, may mga technique kasi mga piece dyan eh, para makuha nyo talaga yung diretso. Siguro pag yung lagi nyo nang paulit-ulit na ginagawa, malalaman nyo na technique doon mga piece. Napakainit. Kahit may electric pa na ako dito, siguro kailangan eh,
mapasarado na to. Tapos ka pa aircon natin. Ano lang. Ayan mga fish. Pang-apat na, di ba? Ayan. Ito. 1, 2, 3, 4. Ito. Ngayon, ang liko ay dito naman. Ito, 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 ito. Yun ang liko, di ba mga fish? Yun ang liko. Tingnan nyo. Ito naman ang didiretsyo natin. Dapat, ano, alam niyo yung timpla ng init mga fish. Yung init na talaga siya. Hindi pwedeng kulang, hindi pwedeng sobra. Dahil pag kulang, hindi nagsisimulang mag-crack. Kung bigla kayo marilinit, na parang siya, magka-crack talaga. Pag sobra naman, ganun din mga fish. Kaya kailangan, tansyado nyo mga fish. Ito, liko oh. Kita nyo liko oh, diba? Yun. Kita nyo, liko-liko oh. Ngayon, nagalaw. Kaya kung gusto niyo talagang ma-perfecto yan, ang pagdiretso niyan, paikot talaga mga bis. Ang pagdiretso niyan, paikot. Ito nga palang dinediretso ako mga bis, eh, pang forehead. O yan, okay? Pag yung liko, balik nyo lang kahit hindi nyo nainitan. Pero pag yung medyo malamig na, initan nyo. Ngayon, nasa 6 na ako ngayon, please, mga sa 6 naman ako. Ah, kita nyo, liko, oh. Sa 6. Ang ilang minutes na. Ayan, 13 minutes. Naka 13 minutes na, please. Malala natin kung ilang minutes bago madiretso. Pero kasi ito parang alas eh, kaya medyo matagal. So pa yan, mga fish. Kapag yung liko, yun. Diretso yun ulit. At saka yung simple ng init, nasa pinaka, ano, salo. O kung kaya nyo ng medium, kasi kapag may syempre mainit, mas mabilis ano, mas mabilis si diretso. Ito talagang liko-liko eh. May posible ko na bumalik sa pagkaliko, kaya kailangan din na mapasa nyo na agad. Basahin nyo na
ng pasampasa para matuloy na agad, para hindi bumalik sa kalito. Tingnan nyo, oh, liko-liko. Medyo, pag may liko-liko, medyo tagalan nyo ang best para matagal siyang bumalik. Square na siya, ganyan. Tapos ang payas, layasin nyo na, patulis na. Tapos, kasi kaya ito doon, lagyan nyo ng langis, mga pis. Use oil. Kahit mantika, gano'n mga pis. Habang ito, ng ano, pinapatuyo nyo. Gano'n mga pis. Bakit? Teka lang ha. Isa yun para hindi tabuan ang ano, bukbok mga pis, mga insekto. At saka, pag na ano siya, pag natutuyo siya mga pis, hindi siya yung patuyong halos magpulbos. Matutuyo siya dahil tatanggalin niya lang yung tubig talaga. Ganun. Kasi pag yung tuyo talaga siya na talagang tuyo lang, na hindi siya walang nilagay, gano'n. Ano siya, parang nabababad yung kawayan yung sa tubig, yung sa natural tubig niya. Ngayon, yun yung halos magpapaano siya kanya, nagpapapulbos pag natuyo ng mga fish. Yan, diretso na mga fish.
Ngayon, hindi ko ay ito. Ito ang topic. Ito pang Vietnam guide mga piece para sa pandiretso. Ngayon, ginagamit ito sa mga saranggola. Dahil yun yung kong kawayan, ito sa dahilan kung bakit kumikiling ang saranggola natin mga piece. Hindi pantay ang haba mga piece. Siyempre, hindi pantay ang haba, hindi rin pantay ang timbang ng pakpak. Isa yun sa dahilan. Shoutout sa tropang ano, saranggolista dito sa Cavite. Yan, sina JB, sina Casey, si Casey na nasa Quezon ngayon, si Melvin, diba? Yan ang lagi kong mga kasama, mga peace, lagi kong sasama mga palibad. Si Justin, yung alos dalin, may video ako alos dalin sa, alos dalin na saranggola. Chanel, yan, isang babae na tropa na nagpapalipan. Binabalik-balikan ko na lang mga PC yung mga libuli kong konti. Ay, pagkatapos ng pagkadiretso nito, hindi pa direto yung direto ko yung mga PC. Kakayasan ko na ito, ipapuha ko na yung tube. Ayun, pag na final ko na yung standard na tayas, hindi na ko pa rin kung diretso, hindi ko na ito. Diretsin ko pa rin. Ganyan kahirap magdiretso ng kawayan mga pis. Na akong mag-ano eh, mag-bend. Dahil alam ko na yung pag may narinig akong konti yung labutot, yun na yung mababali. Tawa na gusto lang yung mababali. Walang natakra. Yan, parang
siya. Kaya kailangan hinahabol ko, kailangan babasahin ang pag na halos na diretso ko lang. Diretso basa na mga fish. Kailangan basahin na. So, nasa sa inyo kung gusto nyo pagka-init, pag diretso basa agad. Yun mas maigi. Yan mga fish. Yan, hindi pa diretso-diretso yan mga fish. I-squaring ko na to. Tapos, pag nakayas na, i-diretsohin ulit mga fish. Yan. Sana may natutunan kayo sa tutorial na ito mga fish. Sana may natutunan ako. Ha? Sige mga fish. Yan, mga fish. May kumpila sa. Lahat yan. Kapatay ko mga fish. Buong malaw yung tray. Buong kawayan. Peace.